Guys, Kabatang Ilocano, dito naman tayo mag-basketball, magpapawis. Yun, maghihintay ng kalaro. Mainit-init pa.
Ginagamit na yan eh. Ayun, nakabidyo pala to. Kami nakabidyo. Malaki talaga ang oven. Hindi, nakabidyo oh. Oo nga.
Para ng ano eh, pinagsama nga eh. Para ng pinagsama ng kumikrayan ng shipping carry eh. Tabagin na. Pagibon. Talaga. Pagibon. Wala pa rin. Bako, ito nga naman bako eh. Dapat ka lang kasi. Para maglaro na. Para sa basketball.
Yan.